stop na. Oh, game na, game. Sabay, gila, bro. Pag nanalo ko, sabi ko din sa inyong lahat ha. Hati-hati kayo sa 100 ha. Di. Sige. Sige. Pero pag hindi na ano eh. Ah, wala! Sandaan. Bigay sa Madam Nicole. Ako. Ikaw. Tama sila lang. Ay, sana di nakuha nyo. Oy, Gil. Awa, hindi ko pa nasusubukan yan. Sige ni. Sandaan. Sige ni. Mamaya. 100 din ha. Sa atin pa, 100 sa inyo ha. Di ko kayo. Kamu kayo, salasos. Patagal mo na eh. Mas lalo ka, tigbebende sila sa'yo. Hindi pa tigbebende! Galing. Pakamot sila din! Akin na! Galing. Gil. Masampol. Gil. Hindi mo lang sinabi! Akin na! Ayoko na. Gil. Gil, sandaan. Sige, simentin mo na. Uli mo. Hindi, yung matata. Magbigay si Madam ng sandaan. Sayang. Nara ko. Wala! Hindi talaga kuha. Sino to? Tama si Madam ni Pastor. Jeff. Wala na ba yun? Hindi, huwag sa trial net. Ano? Trial. Wala. Salasos. Ilabas niyo yung Leon. Hindi, labas niyo! Ulitin mo. Sandaan. Salasos. Ulit. Tingnan mo na eh. Noong una, nagkuha mo noong una. Jong. Yo! Ako na. Sige, bawa siya. Ayan, kabidyo kita. Sige, wag mo na. Ganyan. Wag mo na yun. Sige. Ma'am, sandaan, ma'am. Sige, sandaan, ma'am. Hoy! Dito. Masaya. Sigurado. Okay! Ayun lang yun, first time! Try lang to. One, two, three, four.